What's up mga madam? It's me again, your mamita. Ang video natin mga madam ay ipapakita natin ngayon ang laman ng bag ni mamita. Yan mga madam, bubuksan na natin yung bag ni mamita. Una, kasi magsisimba si mamita, ang ipapakita muna ni mamita sa inyo ang Bible, ang laman ng bag ni mamita today. Yan, Bible. Pangalawa, alcohol. Siyempre, kailangan natin magdala ng alcohol kasi siyempre baka may mawawakan tayo ng mga madudumi. Alam nyo naman mga virus ngayon. Kaya kailangan magdala tayo ng alcohol. Pangatlo, kailangan natin magdala ng salamin. Kasi alam mo naman, malabo ng mata ni mamita, kaya magdala ko ng salamin. Pang-apat, mga madam, magdala tayo ng pabango. Prescripto lang ito mga madam, sa SM ko binili mga madam, sa second floor. Kasi kailangan natin ng pabango dahil maano ngayon, siyempre, kailangan natin fresh lagi, mga madam. Yan, yan. So, pabango natin, prescripto, mga madam. Tapos, pang-lima, kailangan natin ng panyo. Pampunas natin, mga madam. Ganyan, punas-punas natin doon. Suklay, mga madam. Magsuklay-suklay tayo doon. At saka salamin. Yan. Kailangan natin mga madam ng salamin. Yan ang laman ng bag ni mamita. At wallet, mga madam, kasi siyempre gusto ko may malit lang na wallet mga madam kasi lalagyan ko ng vaccine card ko. Mga madam, kaya gusto ko ng wallet. At ano nga pala mga madam, shout out nga pala kay Yumi Astronomo at saka kay Brian Astronomo. Silang nagbigay ng wallet na to kay mamita. At isa pa mga madam, ang last, siyempre face mask. Kailangan natin ng face mask. Di tayo makalabas pag walang face mask, kailangan natin to. At shout out nga pala mga madam, yan na lahat ang laman ng bag ni mamita. Shout out nga pala kay Samsam and Maui. Sila nag-gift kay mamita ng bag na ito. Salamat mga madam sa panonood ng video kong ito. Huwag niyong kalilimutan i-like and share. At hanggang sa muli, paalam!